yan. Well, while waiting for our world to be well again, I keep on studying and keep on learning lang tayo. At para sa mas maraming learnings, ay mag-subscribe na kayo sa channel ko and hit the notification bell para masundan ang mga susunod ko pang mga edu-vlogs. Still, Asian history pa rin tayo mga ka-El. At ang ating topic ay iikot sa kolonyalismo at imperialismo sa Timog at Kanlurang Asya. Pero mga ka-El, alam ba natin ang kaibahan ng imperialismo sa kolonyalismo? Well, kung medyo nalilito kayo, ay panoorin ninyo ang aking 1-minute video para lubos nating maunawaan ang pagkakaiba nilang dalawa. Ito po ang link ng video na yon. Tada! So, start na tayo! At ang ating topic ay tungkol sa unang yugto ng kolonyalismo at imperialismo sa Timog at Kanlurang Asya noong 16 hanggang 17 siglo. Ang mga dahilan ng pagtungo ng mga kanluranin sa Asya. So bago pa man nagkaroon ng pagtuklas at pananakop, may ugnayan na nanaganap sa pagitan ng Europeo at mga Asyano. Nagsimula ang ugnayang ito sa pamamagitan ng pagpapalitan ng mga kalakal o tinatawag nating trading. Ang pinakamiting place ng kalakalang ito ay naganap sa tatlong pangunahing ruta. Una ay ang hilagang ruta na nagsisimula sa China at tatawid sa lungsod ng Samarkand at Bukhara. Pangalawa, ang gitnang ruta na papunta sa baybayin ng Syria at dadaan sa golpo ng Persia o Iran ngayon. At ang huli ay ang timog na ruta na maglalayag mula sa India, babagtasin ang karagatang Indian hanggang sa Egypt sa pamamagitan ng Red Sea. Dumating ang panahon na ang ruta ng kalakalan na nauugnay sa mga mangangalakal na Asyano at Europeo ay sinakop ng naghaharing Turkong Ottoman. Nang sinakop ito ng mga Turkong Ottoman, tanging ang mga Italiano mangangalakal ang pinayagan na makadaan at makipag-ugnayan sa mga mangangalakal na Asyano. Ano-ano nga bang dahilan na nagtulak sa mga kanluranin na magtungo sa Asya? Una dito ay ang Crusada or Crusade na naganap noong 1096 hanggang 1273. Ang mga Crusada ay isang kilusan na inilunsad ng simbahan at ng mga Kristiyanong hari upang mabawi ang banal na lugar na tinatawag nilang Jerusalem sa Israel. Bagamat hindi naging lubusang matagumpay ang kilusang ito, ay marami ang magandang naidulot ng krusada. Isa na rito ang pagkakaroon ng ugnayan ng Europa sa silangan at nakilala nila ang mga produktong silanganin tulad ng pampalasa, mamahaling bato, pabango, sedang tela, porsilana, prutas at iba pa. Ang krusada ang nagpasigla sa kalakalan sa pagitan ng Europa at Asya. Naging masigla ang kalakalan sa pagitan ng dalawa kaya nainganyo ang ibang mga taga-Europa na makarating sa Asya. Yun naman pala eh. Marami sa mga taga-Europa ang naghanap ng ruta upang makarating lang sa Asya. Ang haba ng buhok ng taga-Asya, diba? At ito naging daan upang magka-interes sa ibang malalakas na bansa sa Europa na sakupin ng ibang lugar sa Asya. Okay, pangalawa tayo mga ka-El, ang paglalakbay ni Marco Polo. Si Marco Polo ay isang mga ngalakal at adventurerong Italiano or adventurer. Siya ay galing sa Venice, Italy. Siya ay naninirahan sa China sa panahon ni Kublai Khan ng dinastiyang Yuan na higit sa 11 years, ang tagal. Sa panahong ito, siya ay nagsilbing tagapayo o advisor ni Emperador Kublai Khan. Ang taray, diba? At wag ka, kinalulugdan siya ng bonggang-bongga ni Kublai at siya ang tinalagang maglakbay sa iba't ibang lugar sa Asya sa ngala ng emperador. Nakarating siya sa Tibet, Burma, Laos, Java, Japan, pati na rin sa Siberia. Noong 1295, bumalik siya sa Italy at doon inilimbag ng aklat na The Travels of Marco Polo noong 1477.
Nakalahad sa aklat na ito ang kanyang mga nakita tungkol sa kagandahan na kabihasnan ng iba't ibang lugar sa Asya, lalong-lalo na sa China, kung saan matagal siyang nanirahan. Inilarawan niya rito ang kapangyarihan at kayamanan ng bansa. Dahil dito sa gawa ni Marco Polo ay marami mga adventurers na Europeo ang namangha at nahikayat na makarating at makipagsapalaran sa Asya. Okay, nasa pangatlo na tayo. Ang Renaissance. Ang Renaissance ay nagsimula sa Italy noong 1350. Isa itong kilosang pilosopikal na makasining at dito binigyan diin ang mga pagbabalik interes sa mga kaalamang klasikal sa Greece at Roma. Napalitan ito ng makagham na pag-iisip mula sa mga pamahiin. Masasabi ang pangunahing interes ay labas sa saklaw ng relihiyon. Ang Renaissance ay salitang Pranses na ang ibig sabihin ay muling pagsilang. Ito ay naganap sa huling bahagi ng gitnang panahon at pagsulong ng makabagong panahon. Matatandaan natin na noong gitnang panahon, ang simbahang Kristiyano ang may malakas na impluwensya sa tao. Nakasentro ang buhay ng tao sa relihiyon. Pero ang simbahan, lalo na ang pinuno nito mula sa Papa, Obispo, at Kaparian, ay nasangkot sa immoral na gawain. Sad naman yan, mga tael. Katulad ng pagpapayaman at pagmamalupit sa mga taong hindi karelihiyon, ay nagsimulang magkaroon ng pagbabago sa pananaw at saloobin ng mga tao hinggil sa katarungan, sariling kaunlaran, at politika. Ayan ha, nobody's perfect. Kahit na alagad ng simbahan ay nagkakamali din. Pero ang importante ay natututo ang tao sa kanyang pagkakamali. Nanermon to DL. Sa panahon ng Renaissance ay nakafocus ang interes ng tao sa estilo at disenyo, sa pamahalaan, sa edukasyon, sa wastong pag-ugali, at sa paggalaw ng pagkatao ng isang individual. Individualismo ang binigyang pansin ng Renaissance, kaya hindi nakapagtataka na maraming pagbabago ang naganap sa buhay ng tao. Ang malayang pag-iisip ng tao ang nagpalawak ng kanyang ideya at pananaw sa buhay, kaya nagsimula ang pagbabago sa sining at agham o arts and science. Idagdag na natin ang pagtuklas ng maraming bagay sa kapaligiran, pagkakaroon ng maraming inventions na nagpalakas sa mga industriya at kalakalan, at ang pagkakaroon ng pagbabago sa pananaw sa relihiyon at politika. O, nasa pang-apat na tayo, mga ka-el, ang pagbagsak ng Constantinople. Ang Constantinople ay isang Asyanong teritoryo na pinakamalapit sa kontinente ng Europa. Ito ang nagsilbing rutang pangkalakalan mula Europe patungong India, China at iba pang bahagi ng silangan na napasakamay ng mga Turkong Muslim noong 1453. Ito rin ang teritoryong madalas daanan noong panahon ng krusada. Kung matatandaan natin nang lumakas ang Turkong Muslim, ang Jerusalem ay nanganib at ang Constantinople ay bumagsak din sa kamay ng mga Turkong Muslim. Kaya humingi ng tulong ang Emperador Constantinople para labanan ng mga Turkong Muslim at mabawing muli ang Jerusalem. Augnayan ng mga ngalakal na Asyano at Europeo ay naputol mula ng masakop ng mga Turkong Muslim ang mga ruta ng kalakalan. Sa mga ngalakal na Europeo, tanging mga Italianong taga Venice, Genoa at Florence. Expression na. Ang pinayagan ng mga Turkong Muslim na makadaan sa ruta. My favoritism! Ang mga kalakal na nakukuha sa Asya ng mga Italiano ay dinadala sa kanlurang bahagi ng Europa tulad ng Portugal, Spain, Netherlands, England at France. Dahil dito, napilitang maghanap ng bagong ruta ang mga ngalakal na Europeo at pinangunahan ito ng mga Portugues at sinundan ng mga Spanish, Dutch, English at French. Napakahirap at mapanganib, mga kaelang maglayag, dahil wala pang advanced na gamit noong mga panahon yun. Noong 16 na siglo, na imbento ang mas maunlad na kagamitang pandagat tulad ng astrolabe
na kung saan ginagamit ito upang malaman ang oras at latitude at ang kompas na ginagamit upang malaman ang direksyon na pupuntahan. At nasa panglima na tayo, ang markantilismo. Sa Europe, umiiral ang prinsipyong pang-ekonomiya na kung may maraming ginto at pilak na mumulak-ulak, ay may pagkakataon na maging mayaman at makapangyarihan ng isang bansa. Kinakailangan ng mga Europeo na makahanap ng mga lugar na pagkukunan ng likas na yaman ng hilaw na sangkap. Ang panahon ng exploration ay nag-iwan ng malaking pagbabago ng pamumuhay ng lipunan at kabiyasan ng mundo. Ang pangkatubigang kalakalan at pananakop ng mga bansang Europeo ay naging daan sa pag-unlad ng ekonomiya ng Europe mismo. Ang pamamaraan sa pakikipagkalakalan at ang pagbabangko ay napaunlad kaya ito ay nagdulot ng malaking kita sa mga bansang Europeo. Ang mga dahilan na nagbunsod sa mga kanluranin na makarating sa Asya ay naging daan para sumiglang palitan ng kalakal ng dalawang kontinente at makilala ng mga kanluranin ang mga likas na yaman, mga hilaw na materyales na panustos sa industriya. At nalaman natin ang iba't ibang dahilan ng pagkakaroon ng imperialismo at kolonyalismo ng mga kanluranin sa Asya. Remember, Philippine history, ang pagsakop ng Spain sa ating bansa? Well, sana naaalala pa natin yon. At sana may natutunan kayo ngayon, mga ka-El. At syempre, dito lang kayo sa mga vlogs si Lady El. Mga vlogs na may kalokohan, subalit, makabulahan. With this, is a thought from Lady El. Thanks for watching!